channel ko. Nag-upload ako ng mga travel ko last year and for the past 2 years. So, sorry for the late dahil busy ako for the past months. So, ngayon, mag-unbox ako na in-order ko sa Shopee. So, ano to? So, this is a ring light. So, alam ko lahat ng friends ko at family ko, alam nila na nag-tiktok ako almost every day. Pero hindi ko lang pinopost halos lahat. So, dahil TikTokerist na nga ako, certified, meron na akong binili ring light. So, 26 cm yung binili ko. Stand. Sana, tama yung may bigay sa akin. So, 1 week to na-deliver. Mura lang. 999 sa Shopee. So, buy na. So, hindi ako mag-review. Unboxing lang talaga to. Disclaimer yon. So, buksan na natin siya. Galing itong China. So, na-lysol ko na muna siya. So, disinfected naman ito. So, hindi ko na gagandahan yung pag-ano kasi nagmamadali kami. Aalis din kasi kami ngayon. So, talagang nag-vlog lang ako kunwari para sa unboxing. Diba? So, it's my rest day kasi ngayon. Kaya, time kong mag-tiktok. So, ayan. So, maganda naman yung packaging niya. So, yan. Okay naman yung bubble wrap. So, i-lysol din natin yung loob. Para sure. Pero nahawakan ko na, diba? Parang tama. Sorry. Kasi nagre-video na. Na-spray ko siya ng Lysol. Then, let's use the alcohol. Wala kang tissue eh. Kaya ano may tissue? Later na yun. Mababasa siya. Mababasa. So, di ko na siguro sirain yung bubble wrap. So, I think ito yung stand. Oo, yun. Amazing. Ayun, nagbato ng tissue. So, wala namang iti-tissue, te. Dahil hindi na naman nabasa. So, ayan na. Feeling ko yung dito 26 cm. 16 inch? Parang 16, no? 14? So, hindi ko alam. Kasi hindi ko rin talaga alam yung size. Centimeter ba? Hindi inch. Mukhang 26 naman. Mukhang 26 ba? Hindi ko alam. May kanang difference eh. So, So, comment kayo kung ito nga ba yung 16 or 26. Basta ang in-order ko sa Shopee is 26. So, ito yung ring light. So, hindi ko alam kung paano siya gamitin. So, ito naman, I think ito na yung stand. Diba? Sabi kasi nga very quick lang unboxing natin kasi nagmamadali tayo lahat ngayong araw na ito. Tenant. May tenant talaga. Naggawa ng sariling sound effect. So, ang habol ko din dito yung stand kasi magagamit nito sa ibang bagay. Hindi lang sa ring light, pwede rin sa cellphone stand. Ay, nasira agad. Paano ba ito? Ayan, nabalik naman agad. So, paano ba siya? Paano ba ito? Okay. Oh, very amazing. good. So, hindi lang siya unboxing. Setting up. Hindi naman ba? Unboxing. Nag-set up ko pala. Paano ba ito? So, setting up na siya. Dali na. Pawis-pawisan na kami. Init sa Pilipinas. Hindi ko alam kung paano ba. Mukhang tama naman. Sasagad na. Diba dahil sa kaka-TikTok na pabili ng ring light. Magagamit naman ito kung marunong ako mag-makeup. So, pagtapos niya, okay. So, diba? Diyan yung phone. Dito pala yung phone. So, ang galing mag-set up. Very quick. Very, so, ganyan. So, syempre, hindi mawawala ang phone. I-set up ang TikTok. So, paano ito lumalaki? Okay. So, ngayon, paano natin siya kaiilawin? Paano siya iilaw? Ito ba yun? On.
Kakalo. Saksak mo. Ay, oo. Sinasak. So nga, diba? Sinasampak pala sa power mo. Ganun ba yun? Oo nga, kasi hindi, diba? Saka siya mag-on, di ba? Doon ako na siya nga. Aha! Oh my God! Amazing, diba? So, syempre, mag-take tayo ng picture dun later. Tignan muna natin kung gagana yung mga dim light, dim light. Yun. Aray ko, sakit sa mata. Diba? Ah, amazing, diba? Diba, na-amaze ako. So, ngayon, mag-picture kami. So, bye-bye! Thank you for watching my unboxing and then setting up na rin pala ng ring light. See you on my TikTok!